Nalalapit na ang pasukan para sa school year 2023-2024, kaya ang ilang estudyante abala na naman sa pamimili ng mga gamit sa eskwela, habang ang mga magulang nag-iisip kung paano makakatipid at mapagkakasya ang budget. Sa price monitoring ng Department of Trade and Industry sa Camarines Sur, tumaas ang presyo ng mga school supply kumpara noong nakaraang taon. Ang maganda ayon sa ahensya, dakol ang mga bagong brands na nag-arabutan. Gusto sabihin, mas dakol ang choices ng mga consumers ta. 5-10% ang itinaas sa presyo ng ilang brand sa tala ng DTI, pero marami pa rin ang maganda ang kalidad at kaya ng bulsa. Pagpigiling mo siya pag may mga competition among themselves, nagiging mas mababa ang presyo and mas nagiging magayon ang quality kasi aram din na may mga kalaban sinda. So it is something favorable sa mga consumers na. Karaniwang isinasagawa ang price monitoring ng ahensya sa malaking trading establishment sa Camarines Sur gaya sa mga lungsod ng Naga at Iriga. So ultimately, digdi kita sa mga trading areas nagko-concentrate. Kasi itong mga yaon sa barangay, haliman lang yan digdi sa mga trading centers. Popular naman sa mga mamimili ang mas murang presyo ng school supply sa mga bangketa o pampublikong pamilihan. Ayon sa DTI, pwedeng bumaba sa SRP ang mga ito pero hindi na pwedeng tumaas. May ilang tips naman ang DTI para makatipid. Maglista kung anong mga babakalon, and then sa paglista, mas magayon ito baga may consultation kang gigibon duman sa estudyante, or better yet, mahapot mo ang mga teachers kani, ang schools, kung anong kaipuan. Kasi pag nagduman ka kaya sa establishment na mayo ka man lang kalista-lista, chances are, either kulang or sobra ang babakalon mo. Abiso rin ng DTI sa accredited establishment mamili para masigurong dekalidad at maaaring ibalik ang depektibong gamit. Panawagan din ng ahensya tangkilikin ang mga produktong sariling atin. Marge Serico, CSN.